sa idon kagurangan, pagping sa imong Espiritu. Babasahon na ginuno sa Ebanghelyo na sinurat ni San Mateo. Pagurawayan sa imong kagurangan. Kan mahiling ni Jesus ang katawuhan, tuminugat siya sa bukid. Nagtukaw sa duman at indilolog kan sa iyang mga disipulo. Daan nagpun siya pagtaram. Ini ang mga sinabi niya. Paladan ang mga dukha sa Espiritu. Huli ka sa ida ang kahalian ng langit. Paladan ang mga mabuot. Huli ta mapapasayda ang daga. Paladan ang mga nagkatangi. Huli ta sila rarangahon. Paladan ang mga nagugutom at sinapapaka sa katanosan. Huli ta sila pakakbabasuhon. Paladan ang mga mahihirapon. Huli ta sila mahihirap. Paladan ang mga maliligang puso. Huli ta sila makakahiling sa Diyos. Paladan ang mga patunilong. Huli ta sila abulon na mga agi ng Diyos. Paladan ang mga pinapasakitan dahil sa katanosan. Huli ta sa idang ang kahalian ng langit. Paladan kamo kung dahil sa po kamo pagrawayan, pasakitan, asin pakarawton ng mga tao. Ipagugman nindo, huli sa dakulaw ng balot sa indo, duman sa langit. Iyo ini ang Ebanghelyo ng kagurangan. Pag-uaw sa iyo, Kristo. So kayo natin magulaan, piling magulaan. Maraya kami tabi sa inyo namin. Maray gabi. Wasness Sa ka mga din. panakangila na ako tabi si Padre Joji, taga Purok Luz, Mayaw. Yung mukhang taga-mayaw mismo. Maswerte kitang wana. Kana pinagi-silibra tabi natin wana, Todos Los Santos. Pinili kita namin sa Campo Santo, nagisulo ng kandila sa mga Todos Los Puntos. Ang room ng mga santo, pinili kita nagisulo sa mga nagraan. Nga nga, malangkisip kana paniniwala natin. Nakan mga nagraan natin, impangod, mga lurang, mga lululula, santo na. Naniwala ka mo ka. Isa-isa lagi ngaji sa mga nagrana. Kita kadang-kadang kayo nagpangaji pa na mapa sa langit sa mga nagkagurana. Pero isa-isa nangaji na nagayang nanging tabang sa mga nagrana natin ipangod. Sa mga nagrana natin ama, ina, lolo, lola. Okay, mga pero sa inyo naging na lolo, protekta rin mo mantabi si papa ni si mami. Eh, bro. Yes. Dapat naging kita sa kung saan paniwala natin, na kan mga nagkagururan, na mga santo, naging na dapat kita. Alam nyo mga ipangod, kaya po pinagigibo na pinili nyo aragon. Nung nag-issue na ako sa Italy, Pataton, nag-memorize ng mga lingwa, Hebrew, Greek, French, German. Dapat mapagmata ko ng alas 3 sa mabubuas. Yes. Divine mercy. Tulog ang gigibo na ko. Nag-ingadji ako, bago maturo, sasabihin ko sa mga nagsasabi ko sa mga nagkagulurana, kung tabi, tutulungan ako ninyo ng alas 3 sa mabubuas. Nag-alarm clock. Sana primerong pangadji na ko para sa inyo. Sigurado mga pangod, alas 3 sa mabubuas, mapapagmata. So, pili nyo aragon. Pero pinagkitabi ako, hindi ka sa kamusta ako magpakita. Tutunan na ako ninyo. Kaya kung gusto ninyo aragon, pili man, sigurado. Mapapagmata kung maski dalan nila, maski di pa kamutid. Ang mga dikan sa napagi, na makikita natin.
na kan maging pagod natin, mga santo, mga santo. Kano nga maging pagod, uno kan gustong sabihin ka santo. Amo ka di ka na pinag-isilibrar natin walang gabi. Uno kan gustong sabihin, di ka na santo. Napakasimple. Kano santo, amo ka dito, kawong ng Diyos. Kawong ng Diyos. So, kita raw kayo ng mga katakin ninyo. Santo raw ka. Kawong baga. Kaya ganit ba baga pag nakakikita ng tatakin, napapasya, Diyos ko. Kawong ng Diyos. Dito sa pangduan sa Salmo Responsorio natin, ano pinag-isabi? Kagurangan. Ini ang banwaan na nagmamawag na mahilig ang sa imong lalawgon. Yan nga, kung uno-uno ka na pinagipayabaan mo, nagiging mong kawon. So mga mag-asawa, pag-uli na, nagipayabaan, nagkaawon na. Kung kayo pinagyataman na ayam, pagpayaba, kawon na. Kawon na. Uno ka agad natin sa mga payabakan kwarta, pandupira, kakawag na, so pinagipayaba. Ano mga kasigang gustong sabihin ka ng pagiging santo? Kaya nga sa grabing pagpayaba ni Diyos sa tao, naging kawag ni Diyos sa tao. Kaya di na dapat kita lagi anak, asin ka nawag ni Diyos, asin ka ang dalawag ni Diyos sa katakin ninyo. Sa katakin. Kaya kung kayo kita mga pangod na lagi para pangaji, nagisimba or one row, nagisimba duro Domingo, pero di nakikita kan katakin. Hipokreto. Sala kana pagpangaji. Ang mga di ka nag-challenge sa atin mga pangod, makita kan lalawgon ng Diyos sa urwan ruta pagkabuhay. Kung gusto natin maging santo, di na natin kepwan. Makita kan Diyos sa simbahan. Kung isang pinag-alap natin kan Diyos sa mga lugar na naman siya. Halimbawa, nagisimba kita. Kaya nagkalit-silitikan ko na ito karena nasyon na ito halimbawa. Yan nga, karena mga politiko ngayon, kan mga politiko, ano pinag-isip, daw kaya ako mangurakot Lunes sa Biyernes. Okay man, kapag Domingo, mag-isimba man ako, mag-ipunar man ako sa simba. Problema. Di pinag-isabway kan pagkasanto. Kaya sabi natin mga Pangulo, amo ka di kagurangan. Ini ang banwaan na nagmamawag na mahilig ang sa iyong galawgo. Sa sobrang pagpayaba ng Diyos sa tao, naging kawang ng Diyos sa tao, si Kristo. Kawang na nato. Noong mga panahon, pag makita mo kang Diyos, magugran ka. Sa Old Testament, kapag nakita mo kang Diyos, natakot sin bata, magigran talaga ikaw, bang paniwala nila. Pero no, naging akses ng Diyos si Kristo, naging kawag natin, nakikita na natin, urwan ro kan Diyos. Ang mga di kan gusto sabihin ng pagiging santo. Kung hindi natin nakikita kan Diyos sa katakin natin, di natin siya makikita sa simbahan. Di natin siya makikita sa simbahan. Kaya dito sa langit, kaya namin nasa langit, nakanganga, sa sobrang pagkagulat. Pagulanin ra, si Father ito sa langit, uda. Pagulanin ra, so katakin ra, urano nagisimba, uda, wala langit. Okay, nga ni bagay istorya na ito ko sa pag-abot sa langit, nakita nusad na si Father ito sa purgatorio. So, paroma, ito sa langit. Nakita si Father, nakatiyan ka. Yan na sa purgatorio, sabi na pa dito, sumapararibo. Kasi Bishop, naturo dito sa impyerno sa masibaba. Ngamin! Nagugulat. Kaya ang katikang challenge sa ating mga Pangulo, nakita kan lalawgon ng Diyos sa urwando sa pagkabuhay.
sa mga pamulga. Kung di natin nakikita kayo Diyos sa mga balay natin, sa paggaro-garo natin, sa paglilig natin, sa pagdara natin ng mga Krista sa eskwilan, di natin siya makikita pag Domingo sa pagsimba. Kaya kang pagsimba mga Panginoon, pasalamat man sana. Kung ano ay pasalamat kita, sa nakikita natin kaya Diyos sa bawat isang tayo. Nagpasalamat kita. Kung tunay na kaya pagpangagita, puro na sa pasalamat. Pero kung nag-ayat pa kita pirmi sa Diyos, kulang pa. Kulang pa. Pero kung nagpasalamat pa sa nakita, pirmi sa Diyos, tunay na kaya pagpangagita. Takang pagtubod, nakabase sa pagrumrum. Yes. Nakabase sa pagrumrum. Kung narurumruman tagang Diyos sa mga nakalis ng panon, kung puro niya sinimbag sa mga pangalita ng mga nakalis, amo batukan kakaptan ta pag nangaji kita. Sabi natin, amang Diyos salamat, kanakita kuwi ka magpudlunin sa Sabado. Salamat, tananiwala ako, nakading isinangad di kumwana, sisimbagan mo. Kaso mas difícil nga na yung pinangaji ko ng mga nakalis, sinimbag mo. Pero kung da kita pag-rumrum, ka-difícil maging aji. Kung da natin narurumruman sa mga biyayang narisibin na natin ng mga nakalis, kada pagpangaji ka, nagigulat kita, sisimbagan mo ng Diyos, kana pag-ngaji natin. Pero kung hindi kita nag-rumrum, kada pagpangaji, nagpasalamat. Kaya kan, challenge sa ating mga Pangulo, abuton, sutunay na pagsamba, betul so, ababa sa lang level ni kana pagtubod. Nung nakasay ako sa Kalamba, sa Laguna, na-observa na ako, so mga nag-isirimba, ito sa parokya ni St. Michael. Pero hindi sawa St. Michael man. Pero ganang parokya na pinag-ibisan ako, pagkalag mo mismo sa simbahan, kay statwa ni St. Michael. Kaya sa mga tong nag-irelog, pagkalag sa simbahan, nakapirol, kukunin pa nyo, mag-ipunas si St. Michael, pupunas ang imahe ni St. Michael, ipupunas sa mga party ng lawas nila na siguro naghanap ng pagkaray. Pero dahil sa uruan ang kautis statwa ni St. Michael, nakapiron sa mga nag-ipuwa, kaya napupunas ang Indra, so demonyo. Amo gani. Man si St. Michael. Luyan sa Facebook. Ni Manong Jun. Ni St. Michael, ito sa Kalamba. Jun at Abdon. So pinakamakita. Amo gani sa pinagsusumanan ni Disowa sa Facebook. Ano yun? Pinagsabi ni Father. Abuton, so tunay na level ni Gana pagtubod. Yes. Kaling maabot na ito, so tunay na santo. Yes. So tunay na gustong sabihin ni Gana pagkasanto. Saling tayo, o na maging santo, makita ang lalawgon ng Diyos sa mga pamunta. Sa balik na ito, sa pamilya na ito. Pag nakita na ito ka ng Diyos sa pamilya na ito, kada Domingong pagsimbata, magpasalamat kita sa Diyos. Sa nahimita ang lalawgon ng Diyos. Hindi talaga.